Samantala, pagdating ng Pilipinas, sinalubong agad ng kaso si Senator LIma kung ano ang reklamong isinampal laban sa kontrobersyal na senadora at kung may kinalaman ba ito sa kanyang driver/bodyguard na si Ronnie Dayan. Alamin natin sa report ni RH09 Sunny Casulia. Kinasuhan na ng Department of Justice sa hukuman si Senator LIma pagbalik nito sa Pinas. Ang demanda ay iniharap sa Quezon City Metropolitan Trial Court kaugnay sa pagkumbinsi ni LIma sa kanyang dating driver, bodyguard at lover na si Ronnie Dayan na isnabin ang pagdinig ng Kongreso. Sinabi ni Assistant State Prosecutor Vilma Lopez Sarmiento na nilabag ng dating Justice Secretary ang Article 150 ng Revised Penal Code or Disobedience to Summon of National Assembly. Sakaling mapatunayang guilty si LIma ay maaaring pagmultahin o makulong ng mula 1 hanggang 6 na buwan. Wala ding nirekomendang piyansa ang DOJ sa charge sheet laban sa kontrobersyal na lady senator na isinasangkot sa illegal drugs. Sinampahan na ng kaso ng Department of Justice sa Quezon City Metropolitan Trial Court si Senador LIma para sa pagpigil nito sa kanyang dating driver bodyguard na si Ronnie Dayan mula sa pagdalo sa pagdinig ng Kamara hinggil sa bilibid drug trade. Ang ulat mula kay Eunice Samonte. Patong-patong na kaso ang sumalubong kay Senator LIma sa pag-uwi nito mula sa kanyang bakasyon sa US at Germany matapos sampahan ng Department of Justice ng kaso ang senadora dahil sa paglabag nito sa Article 150 of the Revised Penal Code o Disobedience to Summons. Kaugnay ng pagpigil nito sa kanyang driver bodyguard na si Ronnie Dayan sa pagpunta sa nakaschedule na hearing ng Committee on Justice noong October 6, 2016 kaugnay ng pagpapalaganap ng illegal na droga sa loob ng National Bilibid Prison. Matatandaan noong Setyembre 28 ngayong taon, nag-issue ng sabpina ang House Committee on Justice kay Ronnie Palisok Dayan na tinanggap mismo ng kapatid nito na si Elmeta Torreta. Ngunit dahil umano sa isang text message ni Senadora LIma noong October 1, 2016 sa anak mismo ni Dayan na si Hannah May ay sinunod nito ang payo ng senadora na huwag munang magpakita sa kamera sa kabila ng sabpina. Ang criminal case file ay dinala ng mga kinatawan ng Department of Justice sa Metropolitan Trial Court Quezon City Branch na may criminal case number 16-13772. Ito ay pirmado ni Officer in Charge Prosecutor General George Catalan Jr. at Assistant State Prosecutor Vilma Lopez Sarmiento. Samantala ang kaso ay nakatakdang hawakan ni Judge Maria Ludmila de Pio Lim. Matatandaan na una na ring nabanggit ni Oriental Mindoro Representative at Chairman ng House Committee on Justice Reynaldo Umali na patuloy na ring pinag-aaralan ang pagre-rekomenda sa Kamara ng paglabas ng warrant of arrest laban sa senadora dahil sa patuloy na pagbabaliwala nito sa show cause order. Tahimik at di naman nagbigay ng pahayag ang senadora sa media sa pagbabalik nito sa Pilipinas sakay ng Qatar Airways dakong alas 10:30 ng gabi sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Representatives of the accusers and the accused met again before the Department of Justice in the third preliminary investigation of the illegal drugs charges filed against Senator LIma. The details of this report from Marita Muahe. Four more complaints have been filed against Senator LIma in conjunction with the flourish of illegal drugs in the National Penitentiary during her stint as Justice Secretary. No less than the state lawyer Jose Calida has joined the fray to expedite and put a major squeeze on the defendant and her defense team when he showed up today for the third preliminary investigation conducted by the Justice Department. His unannounced visit puzzled LIma's legal counsel, who was not amused at all by his presence and his indication to join the fray against the embattled lady senator. Attorney General Calida made clear he was there to represent the VACC and the NBI in their charges filed earlier in October, something that did not sit well with the senator's counsel, who expressly argued his presence will unduly influence the decision of the court against his client. With due respect to Solicitor General Calida, Your Honors, we reserve our right to oppose his entry of appearance, Your Honor. I will be conferring with my co-counsels on this case on the propriety of the Office of the Solicitor General appearing before this honorable panel, because in view of our earlier motion, Your Honor, with regard to our request to transfer this case from this honorable panel to the Ombudsman,
we may feel, Your Honor, that this is another ground for the inhibition of this panel, Your Honor. So at this time, Your Honor, we're just reserving our right. But Chief Prosecutor Peter Ong dismissed his declaration indicating the ACC chairman and complainant Dante Jimenez's testimonies and statements are the ones that matter. It's an open secret. Hindi ko siya, dati siyang USEC dito. Dati ko rin boss si Secretary LIma. O, paano yan? Walang Dati kong schoolmate si Atty. Takardon, 1 year behind lang sa atin. Dati kong kaaway si Atty. Bringas. Atty. Bringas ng Prilo naman. Si Takardon sa law. I'm very objective. You know, The Solicitor General made clear he represents the people of the states in its complaint against LIma, whom he tagged as the nation's diva of illegal drugs. His name-calling went even further south when he challenged to show her grade in the criminal law part of the bar exam. I challenge her to reveal her grade in criminal law during the bar exams. If her grade is higher than mine, I will resign as Solicitor General. But if my grade is higher than hers, she should resign as Senator of the Philippines. But since she was responsible for the proliferation of drugs in the New Bilibid, then she is public enemy number 1. And I have a new epithet for her. She is now the diva of drugs in this country. Samantala, nakabalik na sa bansa si Senador LIma mula sa kanyang biyahe sa US at Germany. Nagpunta si LIma sa Washington, D.C. para tanggapin ang award bilang isa sa top 100 foreign policy global thinkers. Nagbigay rin siya ng talumpati sa taunang conference on cultural diplomacy sa Berlin, Germany. Nakatakdang magbigay ng pahayag ang senadora ngayong araw. Pinky, na isang pananga sa Quezon City Metropolitan Trial Court itong kasong disobedience to summons o paglabag sa Article 150 ng Revised Penal Code laban kay Senadora LIma. Ito ay may kaugnayan pa rin sa pagpigil niya sa kanyang driver at dating karelasyon na si Ronnie Dayan na dumalo sa isinasagawang investigasyon sa House of Representatives. At itong kasong ito ay isinampa mismo ni House Speaker Pantaleon Alvarez at House Committee on Justice Chairman Reynaldo Umali dito sa DOJ noong lamang nakaraang linggo. At tama ka nga, Pinky, naging mabilis ang resolusyon ng DOJ dito sa kasong ito. Ang paliwanag kasi ni OIC Prosecutor General George Catalan ay dahil daw light offense lamang itong disobedience to summons ay hindi na daw kailangan pa magsagawa ng isang full-blown preliminary investigation. Sapat na raw ang isang summary proceeding or investigation na isinagawa naman nitong handling prosecutor. At nasa resolusyon nga na nilabas itong DOJ ay nakitaan nila ng probable cause para sampahan ng kaso si LIma sa korte. Ito raw pagpayo ni LIma kay Dayan na magtago at huwag nang dumalo sa House Committee hearings ay maituturing daw na pagsuway sa imbitasyon ng House of Representatives. At Vicky, ay mamayang hapon nga ay magpapatuloy dito sa DOJ itong preliminary investigation sa 4 pang mga kaso ni LIma dito sa DOJ at iba pang mga respondent. Kaugnay pa rin yan sa paglala ng illegal na droga dito sa New Bilibid Prison. At Vicky, may impormasyon tayo na hindi daw dadating si Senador LIma dito sa DOJ. Sa halip, ang kanya na lamang abogado ang dadalo dito. At titignan natin kung makakapagsumite ba ng kanyang counter affidavit itong si LIma o hihingi sila ng palugit muli sa DOJ panel para makapagsumite ng kanyang kontrasalaysay. Pinky? Anjo, ibig sabihin ba nito na maglalabas na ng warrant of arrest ang korte? Ganun ba yun? Well, Pinky, ang paliwanag sa atin ni Prosecutor Catalan, OIC Catalan, ay hindi na daw kailangan pang mag-issue ng warrant of arrest nitong korte dahil daw light offense lamang itong disobedience to summons. Sapat na raw na dumalo si LIma sa mga isasagawang pagdinig ng korte at may posibilidad lamang na maglabas ng arrest warrant itong korte kung hindi dadalo si LIma sa mga hearing. Ito kasing disobedience to summons ay may parusa na pagkakakulong mula 1 buwan hanggang 6 na buwan at o multa na mula 200 hanggang 1,000 piso, Pinky. At Anjo, mabuti nilinaw mo yan dahil maliban doon sa disobedience nga na sinasabi mo ay may 4 pa na kaso na itong DOJ naman ay nag-form sila ng 4 or 5 member panel para tingnan at imbestigahan ang kaso na ang reklamo na nakasampa sa DOJ laban kay Senadora LIma. Maraming salamat kay Anjo Alimario.